Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Kabisyo, ngayong summer, kung nakakaramdam ka ng gutom, Maratoni, ang sakit ng tiyan ko. Feeling ko gutom na ako, kakakain ko lang 10 minutes ago. Well, worry no more. Baka kasi hindi ka naman talaga gutom. Baka naman kasi uhaw ka lang. Uhaw sa kanya. Anyway, it's a happy Monday again, no, Kabisyo? Kanina nga nabanggit ko kung isa ka rin sa mga taong nakakaramdam na ng init at galit sa kanya. Oy! Hindi, init ng katawan kasi most probably ngayong month of March, tuloy-tuloy na po ang init because it's the summer season. Kung pwede nga lang i-adjust, kung pwede lang sana, nadamihan pa yung mga natutunaw na yelo sa Mount Fuji ng Japan, pero hindi. Karon talaga, mas dumadami na yung mga pasaway, kaya mas umiinit ang lugar. Ganun daw yun kapag mas nararamdaman mong umiinit yung isang lugar. O kunyari, ito, example, yung Pilipinas. Pag umiinit lalo yan, ibig sabihin mas marami ng mga suwail at pasaway. Kumbaga, masaya ang ngayon. Ang nasa ilalim. Sabi niya, ako'y nagdiriwang. Pero okay lang, since hindi man natin maiiwasan yan, yung may mga masasamang loob dyan. Ngayong araw, magbibigay ako ng tips kung paano nga makaiwas sa mainit, lalo na kapag ka nakakaramdam ka sa iyong katawan ng unexpected o yung unexplained heat. Oo, minsan may mga ganun, di ba? Kunyari, pagmasdan mo, kapag ka nakaupot ka lang, Pag nakaupo ka lang, may mga moment na nakakaramdam ka, teka lang. Parang mainit yung loob ko Mainit. Parang yung init na di mo mawari kung lagnat ba. Di mo mawari kung yung init ba na to nanggagaling sa sama ng loob mo. Pero kung medyo ganyan nga ang nararamdaman mo ngayon, eto na nga. Tip number 1. Number 1 is minsan hindi po sapat ang tubig. Uminom ka ng electrolytes sa water. Ano nga ba yung mga electrolytes water, no? For example, this is not sponsored, pero baka naman, Pocari Sweat, ayan. Pocari Sweat, yung naiinom nyo, nabibili nyo yan sa may 7-Eleven. Anything na nakalagay, electrolyte drink. Yan ang inumin mo. Bakit? Kasi ang electrolytes water po, meron din po yung asin. Yes, salt. So, mas maganda po yan para mas ma-energize ka, mas matagal kang magugutom, at most definitely, bongaciously, mas marirefresh ka. Diba? Siyempre, bili mo yung malamig. Huwag kang bibili ng mainit. Kailan ka na-refresh nung uminom ka ng mainit na kape? O, diba? Nag-init ka pa lalo. Madalas ganyan, di ba? Bumili lang tayo yun ng malamig na inumin na electrolytes para kahit pa paano mabawasan ang init ng ulo. At tip number 2, bago ka lumabas ng bahay mo, magdala ka ng bimpo. Yung bimpo na maliit lang, yung mga good morning towel na ganyan. Pagkatapos, kumuha ka rin ng isang lagayan ng tubig, lagyan mo ng yelo. Huwag mo lalagyan ng tubig, yelo lang. Yung yelo na yon, ilagay mo dun sa bimpo. Ayan. Yung para kang kunyari may lagnat. Di ba usually pag may lagnat, nilalagay yun sa noo. Yan kahit walang lagnat. Ilagay mo yan para kahit papaano, idampi-dampi mo dyan sa dibdib mo, sa ulo mo, sa leeg mo. Huwag mo itaali ng husto yung bimpo sa leeg mo. Mahirap na. Ano yung mga simpleng bagay na kahit papaano maibsan ang init ng katawan, di ba? Ayaw natin ma-heat stroke, be! Diyos ko, cause of death, heat stroke. Huwag gano'n, mas maganda malalim-lalim. Charot. Anyway, ako po yung magbabalik maya-maya lamang. But for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music ang ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yarn? Galit yarn? Basic. Metro's #1 Love
sake! Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro!